Welcome po ulit sa Dishes It. Ngayon ay magluluto naman po tayo ng chicken kabsa with Dakous sauce. Simulan na natin ang pagluluto. Basmati rice ang gagamitin natin sa pagluluto ng kabsa. Ito rin ang parehong bigas na ginagamit sa pagluluto ng biryani. Ang basmati ay isang klase ng bigas na mahahaba at slender-grained aromatic rice na galing India at Pakistan. Hugasang mabuti ang bigas ng 3 beses. Makakabili nga pala kayo ng basmati rice sa mga supermarkets, pero kung wala ay may available online. Tilda ang brand ng basmati rice na gamit ko ngayon. Pero kahit na anong brand ay pwede, basta basmati. Ang listahan ng mga sangkap at saktong sukat ng mga ito ay ipopost ko sa huling bahagi ng video. Pagkatapos mahugasang mabuti ang basmati rice, ay lagyan muli ng tubig at kailangang ibabad ng 20 minutes at saka salain. Samantala, sa isang mainit na kawali ay maglagay ng mantika at butter. Tunawin ang butter at saka ilagay ang sibuyas. Iprito ang sibuyas hanggang maging golden brown. Kapag golden brown na ang sibuyas, ay pwede nang ilagay ang garlic ginger paste. Pinagsama lang ito na 2 teaspoon na grated ginger at 5 cloves ng grated garlic. Igisa lang ng 15 seconds at saka ilagay ang dried spices. Ang dried spices na ilalagay natin ay dried lemon, cinnamon sticks, bay leaves, cloves, cardamom, whole black pepper, anise seeds, at fennel. Haluin lang ng ilang segundo para lumabas ang lasa ng dried spices. At isunod ang kabsa powder. Shoutout kila MJ Channel, Mama Rans, Kusinero, Simple Faith Vlogs, Sanggita Kitchen Corner. Maraming salamat sa inyong suporta. Kung wala kayong kabsa powder, ay pwede kayong gumamit ng cumin powder, coriander, turmeric, pepper, at paprika powder. Haluin at saka ilagay ang manok. I-butterfly cut lang ang chicken. Ganito kasi ang pagkakahiwa na nakagisnan ko sa pagluluto ng kabsa. Pero pwede rin ninyong i-chop ang chicken. Pwede rin kayong gumamit
ng 4 to 5 pieces na purong whole legs lang o kahit na anong parte ng chicken na gusto ninyo. Igisa lang ang chicken kasama ng mga inilagay natin na spices para sa ganon ay kumapit at maging malasa ang chicken. Isunod na ilagay ang kamatis. Takpan at hayaang maluto ng bahagya kasama ang mga spices. Lagyan ng paminta at asin at muling takpan at lutuin ng 5 minuto. Ilagay na ang tubig. Ang ilalagay natin na tubig dito ay yung tamang amount lang sa pagluluto ng ating basmati rice. Takpan at hintayin itong kumulo. Kapag kumukulo na, ay pwede nang ilagay ang chicken cube. Pero optional lang ito ha. Kung ayaw nyo maglagay ay pwede rin. Isunod na ilagay ang tomato paste. Haluin at takpan. Lutuin ang chicken ng 30 to 45 minutes hanggang maluto ito. Baliktarin din paminsan-minsan. Kapag naluto na ang chicken, ay hanguin na at ilagay sa tray at lagyan ng oil. Pwedeng olive oil ang inyong gamitin instead ng normal cooking oil. Budburan ng asin, paminta at paprika bago ilagay sa oven. Ibibake natin ang chicken hanggang maging tostado ito. Sa pinaglutuan natin ng chicken, ay ilagay na ang basmati rice. Siguraduhin tama lang ang dami ng sabaw para sa basmati rice para hindi magtubig at magsag ang rice pag naluto na ito. Haluin at takpan at hintayin maluto ang rice. Dapat ay low fire lang. Parang nagluluto lang tayo ng normal na rice. Luto na ang rice. Para makasigurado, ay pwede rin ninyong tikman ang rice kung luto na ito. Gagawa naman tayo ng Dakous sauce. Sa blender or chopper ay ilagay ang kamatis, sili, coriander, bawang, tomato paste, at asin. Pwede rin kayong maglagay ng lemon juice at olive oil, pero optional lang. I-chop na, pero sa pag-chop ay dapat hindi masyadong pino. Pwede kayong magdagdag ng tubig kung masyadong malapot. Pero sa akin ay okay na ito. Hindi ko na lalagyan ng tubig. Dagdagan din natin ng konting paminta. At okay na ito. Sa isang kawali ay maglagay ng mantika at ilagay ang almonds.
Iprito ang almonds hanggang maluto at mag-brown ang color. Sa parehong kawali ay iprito naman natin ang pasas. Mas maganda sana kung green ang pasas na gagamitin. Ito lang kasi ang available sa supermarket dito sa amin, pero pwede na ito. Tulad ng almonds ay lutuin lang hanggang maging brown ang color. Ito na ang ating chicken kabsa with Dakous sauce. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito. Maraming salamat at hanggang sa muli!